idol. Hirap na ang buhay ng negosyante. Kahit isang oras lang tulog. Laban lang. Mga maliliit na negosyante. Magbubunga din ang pag-isikap niyan. Ayan, good morning, good morning. Biyahe na naman kami dito dyan papunta na ang Divisoria. Walang kadala-dala. Kadala-dala. Kumusta yung tulog? Okay naman yung tulog. Ayos lang. Kahit kulang. Ayos lang kahit hindi. Kailangan bumangon eh. Ubus yung ano nila, pungunan kahapon. May natira pang konti. May natira konti. Pag Divisor niya. Mga pumalo ng 12, no? Mga gastos. Tapos itong isang araw, 6,000. 6,000. Grabe ah. Hangat punta namin sa garahe. Nalakad. Oras na yan. Alas 2. Quarter to 2. Tulog lang ng konti. Pinapait na yung makina. 2:03 AM. Sana okay yung biyahe namin. Ayan, gas muna. Diesel muna. Check ko ito minsan, di lalak. Oo. Yung delay lang. Biyahe ulit. Traffic lang agad, aga-aga.
Chinatown. Nandito na kami sa Divisoria. Mga karning baboy, manok, dami oh. Mga bagong katay, isda, bangus oh. Hi guys! Yo, dito na mga gulay. Hanap po na kami ni Tito John ng Rahe. Apat din na doon eh. Ha? Ano? Oo. Kamatis. Ano bilhin mo? Bumili kamatis? Kamote. Shout ka. Ano, pamili na ng gulay si Trib. Kape muna kami. Clip lang yung kuha kong video. Mahirap na. Baka makursunadaan yung ating GoPro. Oras na. Alas 3 na. Bago so. Alas 4. Kape. $3.53. Mga upo, sili, itlog, mga kape. Umaga no.
pauwi na kami. Uwian na. Tapos na kami mamili. Yung mga pinamili namin. Mga gulay. Mga prutas. Gulay. Kasi kahapon, yun nga, na ano kami, hindi kami nakapamili dun sa May Tanawan kasi yun nga, nagkakareya yung sasakyan dun. Uwian na. Siyempre, thanks God at muntik lumaog yung sakit. Ayun po, at dito na kami sa Bikutan. Yung banda yung SM. Dito na kami. Yo! Usang. Parang Jason TV. Idol. Hirap na ang buhay ng negosyante. Kahit isang oras lang tulog. Laban lang. Mga maliliit na negosyante. Magbubunga din ang pag-isikap niya. Dito mo naman? Oo, dyan na.
Mahal ang gulay. Mahal ayo. Repulyo pa. Repolyo, 1,000. Ilang praso lang to? 1,000 eh. Pero sa Batangas, urat eh. 500. Isang tulog. Ako ang kalahati eh. Nag-edit pa ako. Pagtawag mo ka na. Katarag mo na agad. Matulog kita. Pati kita kwarta matulog. Tsaga-tsaga lang. Bawian yung nagastos kahapon. Mahaba-habang bawian yun. Babawiin. Kahapon, 12,000. Naubos. Isang araw, 6,000. Kulang-kulang 20 ano? Oo. Tapos mamaya pa, magpapacheck. Busy pa eh. Busy pa. Ayos lang yan. Importante, walang nadisigrasang tao. Ano yan, apple? Mangga? Importante, walang nadamay. Matamis din lang yung meron ng kahapon. Matamis din yan. Matamis. Ang lasa niya, ang sarap. Sira yung ano niya, may matabang na... Dito so yan na kayo. Gaya yung divisoria. Wala tanawan, yung ganda dito kuya. Wala tanawan. Kaya Wala tanawan. Tawanan. Alright. Shout out muna sa Vlogger. mga bossing ko. Ito yung boss ko. Oh, may vlogger dito ah. Ano ko kayo nakauwi? Paggabi? Mga 9. Bata sa hapon. Kasama sa mga tubig. Niya, Oo. Lang na at saka gabi. Gabi. Yo! Nagugulat ka. Sulit kahapon eh. Talagang matamis. Ano to, duko? Sundan yung Tito John? Biray, sundan ko? Hindi na. Sige, tamis. Tikman mo. Tikman mo! Tikman mo kasi. Tikman mo muna. Gusto ko nga tikman mo, bakit ba? Tamis. Sabi ni Jan Lima. Saan ba binili yung ano, lansones? Tamis, sarap. Sinupuan agad. Ang 1 kilo. Sarap. No, tamis. Matamis hindi. Sumagot ka, Osa. Pumikit nga eh. Oh, yung basura natin, nagtapon si Dante. Nagbayad ka ba? Hindi ko makita si Dante kagabi eh. Ay, nakapwisto na kaagad. Takot Si na Ate Usang. nag-repress kagabi. Ano ba yung mga basura yun? Di ba niya dahil sabi ko, Ano, sundan na ka? Susi, sa bag ko, walang sa bag ko. saan ang bag mo? Yan. Yan o, yung itim yan. Nandito. Yan. Pagbukas mo lang. Wala man naman yan. Lukot ka na lang, so. May sumama. Ano, pera ba? Maria. May pera pa. Kaya nga.